This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga at soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda kung daya kay si DJ Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta, bayle lang wala gamo. The public may dance. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Mas sweet pa yun. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the third on the mix. So
drum ulit, So gid. as long as I live, I love you. Will have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. So as long sana all. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. You di kakak, drum ulit, kid. This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. So as long This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. sa mga bagay na
best of OPM hits. OPM hits. Yudi kaka. Dramolet kid. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:03 na sa gabi. Isagin mga maedad nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton nga program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag tiyo naman kita pagkataw-hataw magkiyay-kiyay sa mga gabi, sa mga medyo mabugnaw nga gabi. Sa ato nga gabi, may ginakupaan man kita na. Okay, ulo po tilawat magkiyay-kiyay sa medyo mabugnaw nga gabi. So, today is July 23, 2024. Kag siyempre, pila nagkikilang kaadlaw. Kag ato mga estudyante, magabalik naman sa ilang mga klase. Excited ba ka mga estudyante? Basi balaway pa naman laban ng mga bag nyo, hingagaw bas, no? Okay, sa mga nagahimos-himos dira sa ilang mga panyapon, sa mga nagapanyapon dira nga nakakunik ang ilang whooper sa aton nga audio. Okay, mayang gabi sa inyo. Kag salamat sa pag-support sa akon nga Dance Party Mixes kada gabi. Okay, sa mga sukin nato sa Bilog ng Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays, naka-moni-moni, naka-silent monitor. Even sa replay sa akon nga Facebook Live, medyo damo ang nagapamati, no? Kag siyempre sa replay sa akon nga YouTube channel, akon nga Facebook Live, may replay sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Meaning kung mabasahan ka mo dre, siyempre manawagal mo sa akon nga YouTube channel, di ba? Social. Okay, same as usual. Basta may mga celebrations sa mga gabi na may mga birthdays, kasal, bunyag, debut, anniversary, mga any other occasion, mga pagbulagay.
pagsabat sa inyong mga nobya. Kagagawa ba gusto niya nga i-shoutout sa ibutan lang sa dalam kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Okay, kaya aton nga shoutout syempre wala sang bayad, absolutely free para lang gid sa inyo. So ang inyong lang possible nga bayad. So i-share ako niya Facebook Live. Napaki-share sa inyong mga wall. Hindi man ako guro ko maano kung i-share niyo no. Damo makita sa wall niyo. Amo na nimo niyo i-share lang ako ng Facebook Live. Or pwede man mag-click sang star button. May star button dira sa dalam sa inyong cellphone. Basta may mga Gcash kamo download ang Gcash niyo. Pwede ka mo makatry sang click sang star button para matestingan nyo man kung paano gamiton ang mga button sang inyo nga mga Facebook. Hindi na pag-click ang delete kaya kung delete ka ron sigurado madula na siya no. Okay, so once again, just drop it in our comment section. Siyempre ako lang bahala magbasa sa inyo para sa inyo nga mga celebration sa mga gabi. Samta ka mo na nagapamusim-musim. Okay, Martes sa mga adlaw, sa mga gabi. So, kumusta ato nga Martes? Ang ato mga eskwelahan nag-prepare sa ilang mga kwarto para sa opening sang classes sa Monday. Okay, sa elementary kag high school kag syempre colleges. Ay, naman nag-graduation pala yung buwas ang ISO Fest, no? Ito na buwas or dasong adlaw. Pero kami sa elementary kag sa high school, syempre mauna kami sa inyo. Okay, sa mga estudyante, may pila pa ka mga adlaw para mag-enjoy sa inyong bakasyon. Payaw-ayaw sang kahig sa inyong mga cellphone kag palupad sang inyong mga burador. May nag-burador pa subong. Medyo maulano na subong, no? May mga low pressure kita nga nag-atake sa Pilipinas, so that's why nga medyo maulano na ato ang adlaw. Pero mas okay lang na siyang mga low pressure. Basta hindi lang tama ang bagyo nga pwede makaguba sa aton nga mga properties kag ilabi na gid sa aton nga mga persons or sa mga kabuhi likaw lang no. So mas okay lang ulan-ulan kay tiyan mo na ginapangamuyo sa ato mga nguma nga mag-ulan naman ang mga talamnan para makaarado naman aton nga mga nguma para after sa 3 months magabarato naman ang balaklon sang bugas. Okay, so once again, just enjoy our dance party mixes. For the meantime, sa kanalis ko nakatutok sa akon yung Facebook Live. Una ko kaya nakita si Lombayag ni Pirotsky. Si Idol Lombayag ni Pirotsky all the way from Santa Barbara, Iloilo. Salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Ang balya maulanon nga gabi sa aton Idol. Okay, sa amon dali daw nag-okay na. Pero hindi pa kita safe, so base mag-ulan pagid buwas na. Okay, so lang magdala lang gid sang mga payong, magdala sa mga jacket, magdala sa mga kahita. Kung sa mga nagasakay sila mga metal horses na mga kabayo, hindi gid pag pugaon sa inchakton yung kabayo, kay madanlog ang dalan. No? Tanan naton nga during rainy season, roads are just like women, they are slippery when wet. In short, kung tigululan, ang karsada ng babae, madanlog kong basa. Diyos ko Lord. Okay naman si Novabilia Altar Pina de Vera, all the way from Barangay Hardin, Dumanga. Salamat kayo sa pagtamwa. Araman si akon nga cute nga estudyante sa may barangay sa Padamanga, si Trixie Faye. Ambal niya, Buenas noches, Senyor. Have mucho kinonos vimos. Diyos ko, Lord. Nag-grade 7 ka lang. Ginakinatsila mo na ako. Como se llama usted? Adon di ba usted? Okay, kinchili ka sana. Okay, salamat once again si Trixie Faye sa may barangay sa Padamangas. Akong talented, kag cute, kag siyempre guwapa. Nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Okay, okay, araman si Mary Grace Diloso. Doon sa may Bakay Housing, no? Nga mangin kumari ko tubi ko. Mangin kumari tubi kay pregi siya gali na. Basta magbata siya kag mangin maninoy ako. Okay, maduga nga naman ako ng mga iyado or iyada nga hindi ko na maisip pa. Maisip na. Okay, regards kay Jojo Franklin Sambilya sa may Bakay Housing sa may Block 35, Lot 6. Salamat sa pag-silent monitor. Okay, hambal ni Idol Lombayag ni Pirotsky. Yapon ta Idol, karon lang ko matambay. Single tita sa live mo. Grabe, mga single tita gidang imo. Okay, panyapon danay ha. Sa paman ako last day sa gabi, basi maabtan mo pa ako. Kung hindi ako pagtuhyon karon. Continue aton nga dance party mixes. Okay, from Novabilia Altar Pina de Vera. Good evening, Sir DJ Vic. Shout out sa offline signal ko. Anong offline na signal mo? Ang Globe, ang PLDT, ang Smart. Sige lang, ang pangitas ng signal sa Playboy. Okay, naman si Norberto Haina doon sa may Bano sa Dumangas. Amo ni siya si
7-11 sang Dumangas United Radio Communicator. Salamat kayo sa pagtamwa. Araman si Pretty Bams Giban dala sa may di ka gani nga part sa Middle East. Nalipat ko, Diyos ko, Lord. Okay, chikong ko di ko Okay, once again, si Pretty Bams Giban, ara sa Riyadh, Saudi Arabia. Kagambal niya, so good eve, sir. Kumusta? Okay man. So far, so good. So far, still going good. No? Samtang wala pa sang klase. Salamat sa pagtamwa once again, Pretty Bams Giban. Okay naman siyempre si Johnny Disa Simpas sa may sitio Binaubao. Yes, Binaubao, Barangay Cali, Dumangas. Teman Soki kada gabi. Salamat sa pagtama. Good evening or good DJ Vic. Good evening. Okay, please an evening mana sa imo kag sa imo nga family circle. Okay? Just regards sa address mo. Just enjoy sa pag shout dira no. Okay, amal ni Pretty Bams Kagiman, excited na ang mga bata, sir, nga. Excited na mga bata, sir. Mga ginikanan na lang ang hindi pa ready. Amoged. Uy, may mga bag na kamo, may mga ballpen, may mga notebook, may mga papel. Kagang pinaka-importante, may mga balon. Kag siyempre dapat may mga cellphone ka mo, no? Parang ati, monitor ka mo ni mami nyo kung di man ka mo nga party sang kwarto sa inyo eskulahan. Importante ang cellphone. Okay naman si Dinah Molina doon sa may Metro Manila. Ako man siyempre estudyante before. Nagsubong siyempre. Guwapa na. Shoutout dyan sa nanay ko. Sino ka ngalan ni nanay? Si BT, no? Si nanay BT niya. Doon sa may barangay sa Padumanga. So shoutout ng bunga-bunga kay Inday BT Molina from Dinah Molina sa may Metro Manila. Okay naman si Franklin Jojo Sabilla Jr. Didibig shoutout ko kay Nanay Alma sa Singapore. Oy, ito si nanay mo sa Singapore. Ang pasalubong, di lang pagkalimtan. Muna importante yan. Uy, sakpa ko na sa pasalubong ha. Basi wala malimtan kung matagaan. Pati joke ha. So, shoutout ng bunga-bunga kay Nanay Alma Sumbilya doon sa may Singapore. Sana all, no? Sana all na sa Singapore. Sana all. Okay, so basi may mga parente ka mo sa Singapore. So, pwede ka mo ito makabakasyon. Okay, so this very moment, acknowledge ko siyempre donate sa reaction sa akin yung Facebook Live. He was born to be wild, grew up to be wicked, tossed and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, salamat kay Paring Noy Pinipesta sa pag-click sang heart. Kag siyempre gusto niya patamiyaw si Nining Morina Barolo Diaros. Kag si Ma'am Lizer Joy Rosario. Of course, sa may barangay Bakong Dumangas. Kag siyempre sa may barangay Cabalis Dumangas. Salamat kayo pre sa pagtamwa. Kag pag-click sang heart. Salamat man kay Kagawad RC Rolin Dinglasa. Ang mapisan kagwapong kagawad sa may barangay Manangit Dumangas. Salamat sa pag-click sang share. Of course, salamat man sa pag-click sang heart. Mary Grace Libinang Gracia de Luso dala sa may Bakay Housing. Also kay Nuba Billy Altar Pina de Vera. Kay Tex F.A. Kay Franklin Sambilia Jr. Kay Maria Luisa de Romal dala sa may Metro Manila. Of course, si Norberto Haina sa may Banda sa Dumangas. Si Johnny Simpas sa may Sitio Binaba Barangay Cali Dumangas. Ni si Pretty. Amo man siya si Pretty Bams Gagiba. Sana all duwang account. Sana all. Okay, of course, si Pretty Bams Gagiban, kag si Norman Didoroy, nga nagalutaw-lutaw subong. Salamat gid sa pag-donate sa inyong mga reactions. Okay, sa nag-share sa akong Facebook Live, salamat kay TixFA sa pag-share sa akong Facebook Live. Of course, kay Franklin Jojo Sambilia, kay Nuba Billy Altar Pina de Vera, kay Mary Grace Divina Grace de Doso, kagawad RC Rolling Dinglasa, kay of course kay Paring ni PDPS ang yung isa ka account. Okay, sa mga wala pa naka-share, pwede ka mo maka-share sa akong Facebook Live. Kag salamat siyempre sa admin sa Dumangas group page nga taga Dumangas nga Dumangas Banwako Bugalko, sa admin sa Dumangas Banwako Bugalko. Salamat sa pag-approve sa akon nga post para sa inyo na. So kung mga buot sa inyo, kung makita ta kang panghalukan tagi kamo. Panghalukan ta kamo. Okay, salamat gid sa pag-approve sa akon nga post para sa may Dumangas Banwako Bugalko. Okay, from Franklin Sabilla sa Sabado pa maabot Digibek.
Kay may klase na. Oy, sabado na? Okay ba si may mga dala to siya kagdamo? O, pilita to kalagaw. Sir, hindi ako na ang account nga pretty. Kirido ko na, sir. Uy! Grabe. Sana all. Okay, sana all may kirido. Tod bala? Okay, si pretty. Kung hindi ikaw, wala problema. Importante nga, connected ka man sa iya. Kag ipatamo mo sang bunga-bunga ang imo nga kirido. Nga si pretty. Di tanihan saman-sam, no? Nga na pretty. Siyempre, masal ang imo na. Okay, salamat once again, Pretty Bumps, kag-iban. Kag-enjoy lang sa pagpapamati. Asam ta nag-kuti-kuti ka da. Sa imo nga mga ulubrahon da sa may sulod sang balay. Alam mo si Ma'am Glo, sobrang mesana, Ma'am Gloria Kokoy, sa atong Facebook Live. Okay, salamat kayo sa nagtamo sa akon. Most in demand, best looking DJs in Donoso. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Okay, sa gusto mga pa-shoutout, syempre, just drop it on our comment section. For the meantime, mahataw-hataw na mga kita magkiyay sa atong exclusive mga dance mixes. Ako po dyan syempre si DJ Vic Donoso the Third. Salamat sa naman ang only dance mix channel doon sa naman kasi ang DMC and Netrad FM. Your number one choice. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third of Dumanga's Mix Club DJ. bringing you the hits. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the Third on the mix. Masaot taya. Oo, nagani. Okay, naman sa atong Facebook Live, si Rocky Sigura, dala sa may Iloilo City. Siyempre, shoutout ang bunga-bunga kay DJ Rex Langrio. Dala sa may Kalinog, Iloilo, member man sang Panay Mix DJs, kag Kalinog Mix Club DJs. Okay, salamat kita idol sa pagtamwa. Yodi kaka, gramolet kid. Yodi kaka.
kakak, drum ulit, kid. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa ating Facebook Live. Siyempre, ang sikat ng remix maker dito sa may Western Visayas. All the way from Ruas City. Siyempre, members sang Ruas Mix Club DJs. Kag member man sang Panay Mix DJs. Of course, si Idol DJ John Ditoga. Okay, pa-shoutout sir, listening from Key 5 News FM from Ruas City. Okay, nag-obran siya sa Key 5 News FM. Doon sa may Ruas City. Okay, salamat gid Idol, bro John Ditoga. Regards kay bro mo Ramel Ditoga. Ano ba yung nakabanding-banding no? Do pila to katuig naglaga ko na sa inyo kag nagkaon-kaon ta sa may hiyad bye-bye no? Hiyad bye-bye to. Sa mga seafoods Okay, salamat once again DJ John Ditoga sang Ruas Mix Club DJs. Of course, ang Panay Mix DJs kag K5 News FM Ruas City. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay naman sa itong Facebook Live si okay, still si DJ John Ditoga. So ligad sir, kita ay kami ni Mamang Reeser sa Balota Cubio sir. Okay, way ko ito nakalagaw kay medyo busy no? Okay, sige lang mong ginamit medyo linapi time lang kita. Basta anytime, basta makalagaw mo kami sa Ruas or makalagaw mo kami sa Iloilo, especially sa Dumangas, so kita-kits magkita Japon basta makamiting-meeting mata Japon sa may Panay Mix DJs anytime. Okay, salamat once again kay Idol DJ John Ditoga sa may Ruas City. Of course, working siya sa Key 5 News FM Ruas City. Okay, may mga station ka mo dito sa Amon sa may Iloilo City. Okay, so nag-monitor mga sa inyong mga Facebook Live. Okay, si Katrina Di Magaes, akong estudyante before sa may Sapaw Elementary School, ara sa itong Facebook Live. Salamat din sa pagtamwa. DMC Radio FM and Party Mixes. Let's go!
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, may gabi man kay El Virador dira sa may barangay Hardin Dumangas. Or aman siya si Pibos sa Dumagen. Sir, good evening. Pa-shoutout sa Team Virador. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa Team Virador. Dira sa may barangay Hardin Dumangas. Of course, sa inyo na mga members. Si Arnel De Vera, kag of course sa founder nga si Sir Ruhil Serbatos, ang gwapong school head sa Cali Elementary School. Okay, salamat once again kay El Virador or si Pibos Dumagen. Okay naman, ambal ni Katrina Dimaga is astig sir Pwede ko lang ko nakatamo sa akon nga live ay. Okay, tama-tama lang kung may time ay. Okay, salamat sa positive comment sa Katrina Dimaga is. Public warning, abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamo halabira, waswas, bomba, birada. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Guwapo ba ko, Dok? Sana all. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa ating Facebook Live, si Edgar Hinoba sa may barangay sa Padumangas. For sure naman siyang daddy ni Mark Edsel Hinoba. Okay, salamat sa pagtama. Good evening, sir. Okay, good evening muna sa imo. Regards sa mga family circle. Okay, ambal ni Katrina Dimagais, bago lang siya ko na nakatamwa. Okay, gabi-gabi ako nag-live, no? Especially sang during vacation. Pero kung may klase na, guro ma-live ko every other day or probably mga weekend. Or kung may time. Okay, mga lingaw-lingaw mo lang ta. Mani ako ang kalingawan, samtang wala sang obra. Palipas oras para mag-enjoy. Samtang mga muda nag-enjoy man ako di kapag wakal-wakal. Okay, si Mida Bon, naraman sa itong Facebook Live dila sa may barangay Talasan Dumangas. Hello sir, may gabi mada sa imo. Kag-regard siyempre sa imo da ang mga family circle. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Okay, from May Dabon sa barangay Talasan Dumangas. Hi lang da sir sa tanan nga mga taga-kotkot. Ubos na baligya ta. Basta namin gid man nga luto, maubos na siya. Pero kung hindi man namin, siyempre may bilin. So in short, ang imong linuto, manami. Basta ganun nakulang, manami na siya, no? So luto sa damo para damo makatilaw sa imong luto. Okay, from Pretty Bums, Gagiban sa may abroad, no? Sa may Riyadh, Saudi Arabia. Sir, shout out sa mga murat dira. Mga murat gid ya. Anong meaning sa murat man? Yo di kaka.
Anong murat Pretty Bumps kag-iban? Daw hindi ko mag-gets out. Aliwat, hi lang sa mga murat dira. Sinahilin, mga grupo mo. Meaning sa murat, mga grupo. Diyos ko, Lord. Wala ko nag-insindi. Okay, hi lang sa mga murat ko dira. Sinahilin. Also si Christy, Lia, Nining, Erna, ng Udang. Si Queenie. Nga supportive nga nanay sang Bats 2020, sir. Thank you, good. Okay? Bats 2020, kamang bats nga ginabutan sang COVID. Pero okay, after 4 years na nakasurvive na kita na daw, kinato nga live, no? Sa una daw kinulbaan ko sang ubid na mo. Sabi ko, delikado gimang guro, puti nadala masalong-along nato na. Okay, from Edgar Hinoba sa may barangay sa Batangas, bala mo sir, gabiyahe pata. Biyahe pata. Amo na nga talagsa na lang nagatamwa sa imo. Hayaan mo sir, basta may time ako, ma-open dayon. Sige, salamat Ged. Kada gabi ako nag-live kung adlaw medyo audio online streaming lang kita. Kung gabi muna may camera, may makita yung tsura. Kag siyempre live mixing kita sa DMC Neto Japan. Salamat Ged Edgar Hinoba. Regards mo ng mga anak, kag sa imo siyempre nga ex-girlfriend. Your Honor, lumaki po ako sa farm. Okay, it's 8:33 sa gabi. Para sa mga lumaki sa farm. Okay, paring Pelcad Spartanisher. Maayong gabi na sa imo. Wala ko pagin makita ang aliling. Ang aliling mo song, daw ko makita. Pero daw rigi sa pre, no? Rigi sa nga song. Okay, rigi nga song. May nakita ko nga daw orig. Hindi kita pwede nga makaplace ang orig kay base makapirate kita. So, remix version lang kita. Parang swabe-swabe lang. Kaya ang Facebook, nagapang black, nagapang utod. Sang live kapag copyrighted. Ang masakit pagid kung i-block ako for 1 week na hindi maka-Facebook live. Amo na way ko nag-play sa mga orig nga music para nga likaw sa copyrighted. Yun di kaka, dramulit din. Your Honor, lumaki po ako sa farm. Okay, shoutout sir sa bata ko nga si River nga nagpa-cute daw. Siya bisan hindi man cute. Siyempre cute cute ganing nanay, no? Basta mo na cute na siya. Pwede ngon, hindi man lumaki sa farm. Hindi siya lumaki sa farm, lumaki siya sa dagat, malapit sa dagat. Okay, cute ng bata mo. Galing na daw nagtaas siya, no? One time nakita kami sa Banua, wala nang kilala kay isang elementary siya. Sa ako niya kwarto daw, tama siya ka gamay, nubo, pero subong nagtaas na. Among ginabasta may mga nubya na. Okay, so once again, salamat kay Pretty Bumps Gagiban. Adala sa may Riyadh, Saudi Arabia.
gabi ka na tong tanan, no? Palihog lang usa ta manayaw, mamutang kita og tawas. Mamutang kita og tawas. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talks and ready to mix. DJ Victor Donoso III of Among Us Mix Club. DMC Net Radio FM. Okay naman sa itong Facebook Live, siyempre ang gwapong principal, ang newly installed principal sa may Dakotan Elementary School, nga si Sir Rogelio Arcelon Jr. Okay, salamat kayo sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Just indira sa aton nga hataw-hataw kag kiay-kiay. Okay, from Pretty Bums, Gagiban sa may Saudi Arabia. Sir, paano mo pag wala tawas? Pwede bayabas na lang. Joke lang na mo ako sang music. O pwede isang bayabas, pwede mangyari asin. Importante nga wala sang body odor, wala sang sungaw. Ang tawas siya para na sa mga shortcut nga hindi ka magastuhan na. Okay, salamat once again sa nag-share sa ilang reaction sa ako ng Facebook Live. Of course, si Mark Insilinova sa may barangay sa Padumangas. Okay, check ang mga wala pa nalawagan. Si Arlie Di pa Yermo sa may barangay Talos sa Padumangas. Si May Dabon. Si Ronnie Donisa sa may Kingdom of Saudi Arabia nga nag-monitor man sa aton nga Facebook Live subong. Samtang ulo brother, ano? Si John Lloyd Barbas, si Rocky Sigura, si Lini Galon Calyado, si Ninin Tugunon Fernandez sa may Hong Kong. Okay, salamat man sa pag-share sa imo reactions. Si El Birador, Edgar Hinoba, Norberto Haina. Okay, so para man na nagdugang sa nag-click sa reactions sa ako niya Facebook Live. Yudikata Dramoletel, the power of Mindanao Mix Club.
Okay, may gabi sa akon nga 7,000 ka mga viewers. 7,000. Apo, damo, no? Okay, para makita ta ka mo, so just leave a comment para pwede mga emoji, pwede mga like para makita ko ang inyong ngalan, kag malawag ko. Samtang nagatamo yung mas manaming ma-acknowledge ka mga nag-support ka mo sa akon yung Facebook Live. Okay, just drop a comment. Ini lang hi, hello, or emoji nga ibutan nyo para makita ta ka mo na. Okay? Okay, so Rachel Dumagin De Vera. Good evening, sir. Shout out lang sa Hardin De Vera family. Okay, salamat po sa pagtamwa. Mga De Vera family yan, so okay, binakadagabi na. Para si Babili Altar Pina De Vera. Si P-Boss, of course, si Arnel De Vera. Okay, salamat din sa pagtamwa sa akin ng Facebook Live. Okay, once again, sa nagatama, nga wala ka malawagan, just drop a comment, hi or hello, para makita ta ka mo. Okay, si Sir Dexter Ardales, dara sa may Cayos National High School. Okay, may gabi na si Imo. Kag si Ado ko, Sir Cyril Didiel, ang teacher sang Dakotan Elementary School. Kami ni nagplano-plano nga malagaw sa may Cayos. Galing sa sige namang nga plano, nagsigi man ang ulan. Para hindi na mag-ulan, hindi na kami magplano, no? Hindi kada plano naman makato sa may Cayos, kaya may luto to ng manok. Nagainulan, Diyos ko Lord. Pero basi boss wala na ni ulan, makalagaw na kami na, no? So, Sir Dexter, prepare ang imo da nga manok. Hindi na pagbuy, kay malagaw kami na boss. Okay, mga mangod ko na, sir. Okay, salamat once again, Rachel Dumagin De Vera. Hindi ka subong parties ng Pilipinas, abroad ka, or sa, ano lang sa may kuhan, may Iloilo? Okay, paki-click ka bing imong account. Okay, pag-ibutang biko ni kang parties ng Pilipinas, base ara ka sa abroad, or ara ka sa may Mindanao, sa may Luzon. Okay, Saudi Arabia, sir. Okay, dugay Canada. Okay, wala ko nakakita sa imo sa Hardin na rin, ha? Sige, so just enjoy sa pagpamati dala sa may Saudi Arabia. So, si Rachel Dumagin De Vera na taga-barangay Hardin, Dumangas. Okay, si Idol Fideling Garcia, araman sa ating Facebook Live. Ang song nga dilawan nag-play sa wong para gini sa imo. Ang favorite song ni Idol Fideling Garcia, ang Dilaw. Ang pinakagwapa dala sa may Tabukan Country Village. Salamat gid gwapa sa pagtamwa. Okay, 7 years na sa Saudi si Rachel Dumagin De Vera. Hindi ko familiar sa imo. Ang nakilala ko lang mga mangod mo, no? Sige, halong-halong na sa may Saudi. Kag-enjoy lang sa aton nga dance party mixes. Pwede ka makatamo kada gabi, no? Para maiwas homesick ka man kay para mabatian mo ang mga music nga dire mismo sa may Dumangas. The hottest, the most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Okay, ako ang subang ni Nilson. Tingala ko man, kayo daw hindi ka familiar sa akon. Si Arnel, na estudyante ko na dati sa may Sapaw. Kang isa mo pa kamangod balang ang babae. Nasa Sapaw na sila nag-graduate. Kaya na pang estudyante ko na sila before na. Sang medyo bago pa lang ako sa service.
Okay, para sa mga in love dyan, just enjoy, enjoy. Okay, sa mga wala pa nakapanyapon, panyapon na. Oy, si Ma'am Donoso ang teacher ko sa grade 4. Ito kilala tagali eh. Wala ka nakatiya teacher sa akon? Kung ba sinalipat lang ko? Si Ma'am Donoso, ang akon nga sister, iya, sister. Si Ma'am Junaline Donoso? Diba? Okay, ako nga sister. So, daway kita mag-abtanay sa may sapaw or basi nalipat lang ko? Okay, alas sa nga Facebook Live si Norman Dideroy nga nagapalutaw-lutaw sa bong. Hindi ka nga lugar sa bong Norman. Okay, sir, pwede ka request ang song Silos. Okay, sino ginasilusan mo naman? May ginasilusan ka naman or basi favorite song mo lang? Okay, mag-apply kita sa next song nato ng Silos. Okay, daw lang ala na after sang song na yan. Okay, right after this song, mag-apply kita sang Silos. Sana all. Mas namin sa nagalutaw-lutaw ka mo. Kaya kung nagalutaw-lutaw, siyempre risky man ang kabuhay na. Okay, pa Rachel Dumagen, De Vera. Lipat ka lang, sir. Okay, check ko ba yung mga profile? Sige, basta nilipat lang ko. Okay naman si Glenn Magbanwa ato sa Rojas City. Nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat, Ged. Good evening, sir. Shoutout lang sa asawa ko kag bata nga si Manilin. Manilin. Kulang sang L. Manilin Magbanwa kag si Mark Glenn Magbanwa sa Hardin, sir. Thanks, Ged. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Manilin Magbanwa. Also si Mark Glenn Magbanwa. From Glenn Magbanwa, dala sa may Rojas City. Okay, salamat sa pagtama. Kumusta ang tagitagin natin dira? DJ Marky, Bomb Remix. Okay, chintaw ko no di wala chikwe. Wala daw yung inom. Ate mo na yung problema, basta wala inom daw, hindi ka ginahappy sa life. Okay, si Mrs. Jocelyn Saniega. Ako niya kapurok. Nagtama man sa atong Facebook Live. Doon lagi sa punta namon. Salamat giday Jocelyn Saniega sa pagpamati sa ako niya Facebook. Okay, naman sa atong Facebook Live si Babe Glo Sumagang. Babe Glo Sumagang. Hi, shoutout kami diri sa Mindanao sa may Misamis Occidental. Okay, shoutout ang bongga-bongga kay Babe Glo Sumagang sa may Misamis Occidental sa may Mindanao. Salamat din sa pagtamwa. Most in demand, best looking DJs in Donoso. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! This is a requested song. Okay, this song is for Norman Dideroy dala sa may China. Para sa mga nagasilos-silos sira. Kalahin sa mga tiyagon sa nagasilos na. Basta nakatira mo ka mo sa silos. Nakaagi ka mo silos. Kalahin mo sa feeling ko nagasilos ka na. Ano ko tat na yan? Agaw! Perfect!
Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang bulong sa silos, siyempre, dapat hindi ka magsilos. Palayo ka sa mga bagay o sa mga person na pwede mo masilusan. Thanks, sir. Sayang mga Chinese. Sayang mga Chinese. At welcome kita. Just tama-tama lang sa ako yung Facebook Live kada gabi na ako may time. Wow! Perfect! Okay, sayaw mga Chinese. Gali. Abi ko Chinese language man na sayaw. Kaya sayaw lang. Okay, sayaw mga Chinese. Diyan sa may China. Okay, from Glen Magbanwa, wala tagay, sir. Pahuway Anay. Okay, sir, kay galanto kami ka-live mo. Sir, shoutout lang kay Saldo. Saldo Basio, kag si Chris. Also si Sardia, kag Phoebe. Okay, shoutout na mga bunga-bunga sa imo na mga upod, no? Once again, si Saldo Basio, Chris, Sardia, kag Phoebe. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, naman si John Ray Tulones sa ating Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, another song from Shaira. Still para sa mga nagasilos. Silos na yan, friend. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Okay, naman sa ating Facebook Live si Silva Phillips Low. Sa may Gimaras. Okay, salamat din sa pagtamwa sa aking Facebook Live.
Kayo'y nakikijabi sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!
Bomb Remix. The power of Mindanao Beats Club. Bomb Remix. The power of Mindanao Beats Club. Okay, time check is 9:70 na sa gabi. So, kumusta ato ng ataw-hataw? Ayos ba tayo dyan? Okay, hopefully ito na nag-enjoy sa ating mga dance remixes, atong exclusive mga dance remixes. Okay, exclusive lamang dito sa DMC Netto Japan. Your number one choice. Kag syempre kapod niya si DJ Vic Donoso III. Okay, so maayong gabi kay once again kay Philip Silva Philip Slow. Dira sa may Gimara, salamat din sa pagtamwa. Also kay Manilyn Villa dira sa may Barangay Bandod Fabrika Dumangas, salamat din sa pagtamwa. Alamat si Kimpi Donoso dira sa may Sitio Naloyan, Barangay Sapo Dumangas. Kag si Jeffrey Labaton sa may Kingdom of Saudi Arabia. Good evening, DJ Vic. Okay, maayong gabi man sa imo. Just enjoy our exclusive dance mixes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Rod Dimson. Si Ron Dimson sa pag-share sa ang heart. Also kay Silva Philip Slow. Also kay DJ Domsky or Dominic Paul Balinsoy. Okay, may members ng Panamix DJ. Salamat sa pag-click sang like as ang heart. Salamat man kay Idol Fidelin Garcia sa pag-click sang like. Tani heart, no? Sana heart.
Also kay Amber Alina, Ariel Boy. Okay, salamat mga kay Rochelle Dumagin de Vera. Okay, nadumduman ko na gali. Na estudyante ta before. Galing pa daw nag-change ang imong nga aura. Siyempre, kaya dalaga na, no? Dalaga na, kag nagpamilya na. Artistaho na ang mga aura. Kasi mga bata pa, siyempre pa simple-simple lang. Pag dalaga na, medyo fashionista. Damo nang ginapamutang sa medyo artistaho na. Salamat kay Sir Ver Di Mapindan, ang gwapong nga teacher sa Cayos National High School, sa pag-click sang like. Okay, so far man nag-dugang sa akon nga mga reaksyon sa akon nga Facebook Live.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, it's 9:27 na sa gabi eh. Okay pa na nga saot-saot. Ayos ba tayo dyan? Okay, once again, sa gamay tayo nga gabi sa atong mga kagrupo, mga kaparty, nga nag-silent monitor pero nag-kiay-kiay sa atong mga dance mixes. Sa mga grupo ko sa may DORC, Dumangas United Radio Communicators. Si paring na Pilipiastang wala gid on touch sa pag-support sa aton, sa pag-follow sa aton nga Facebook Live. Okay, si Nining Morina Barolo de Aros. Also si Wizard 20, si Pitbull, si Jack Sparrow, si Kagawad Jack Sparrow. Okay, si Balangao, si Omega, si Starlight, si Mariposa. Okay, kagiban pa mga members ang Dumangas United Radio Communicators. Okay, naman sa itong Facebook Live si Ramir Di Mawalo dala sa may barangay Talos sa Dumangas. Salamat kayo sa pagtamo. Good evening, Noy. Okay, please, an evening man si mo Ramir Di Mawalo. Sana naman tamatikwi-tikwi. Okay, makachimpo ah. Okay, once again, sa gusto mga pa-shoutout, iba talang sa dalong. Kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Okay, sa mga grupo ko man sa may Panay Mix DJs, no, nagpamating man sa aton. Okay, si DJ Janelle. Salamat sa pag-share sang heart. Of course, si DJ Roland sang Pidimon Port Mix Club DJs. At siyempre, Dumangas Mix Club DJs. DJ Zen. Kagiban pa siyempre mga members ang Panay Mix DJs. Dancing to the beat with DJ Eric Nate. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman pagkit ay lagi sinusoyo. Bakit tinutoyo? Ika'y nagsimula pagkatapos ay mali ako. Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Ang lamig ang iyong hanap, magsabi ka ng mayakap, iyong puro pagdududa. Duda, laging nagdududa. Hindi ka ba Okay, from Ramer Di Mawalo. So, kung may time, makatulang ko da. Busy gid subong. Kag maulanon pa abinoy. Okay, dumaulan gid masubong ang mga inadlaw. Pero basi mga sa mga inadlaw daw okay na. Okay, plano tadi nga mga karaoke. Pwede na mamatamatan pa ako sa mga speakers rin, no? Para mamatamatan na pang limpyo. Okay, laga lang di ko may time, anytime. Mas manami kung wala pa klase. Pero kung may klase, siyempre weekend na lang kita maka-banding-banding. Kaya mabudlay nga mag-klase nga may hangover. Akigan kita sa mga bata. Okay, si Arthur Dulos sa may Negros Occidental, Bacolod City. Salamat sa pagtama, Arthur Dulos. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third to the Malas Mix Club DJ, bringing you the hits.
Born to be wild, grew up to be wicked. Talks agree to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix Club. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third is one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. Everybody wants to get down like that. Okay, ano na si Idol Lombayag di Pirotski. Din ka naman nanutsuhot. Laban-laban nagalagan man naman sa bangga dito sa may mga paa-paa. May nagasaot-saot. Isugid tagad kay commander mo ha. Ginalita-lita mo lang siya. Okay, from Lombayag ni Pirotski, pa-request Idol to Raksoy. Damo naman bi sulod pukot ha. Okay, coming up next is Turagsoy. Para gid kay Idol Lombayag ni Pirotski. Kumusta dano da ato tagay-tagay? Okay, inom-inom lang sang inchakto. Hindi mag-inom sa damo, gagang ilim nun, ibutan lang sa tiyan, hindi sa ulo. Okay, iba niya mag-inom. Nagaisog. Nagamaoy. Pero kung hindi mag-inom, daw kutimoy. Okay, kag hindi ka mo mag-inom sang damo, kay tandaan nyo, as long as may kwarta ka mo, mainom ka mo na Japon buwas. Inom ka mo sa inchakto, kag mag-inom na maliwat sa inchakto. Kag kung ara ka mo gani sa grupo, amot-amot man ka mo. Balan nyo kung wala ka mo amot, ginaliba ka mo na sa mga grupo. Tingala ka lang kasandad ka na, kay gali, ginaliba ka na, no? Kaya kayo mo nag-aamot. So kung grupo gani, dapat amot ka, hindi ka lang permi magpalibre, kaya kaluluoy ka lang nakalibak. Diba? Primero pa naman na dangad lawla, ikaw una bakal isa kaha. Na isa na nakabulan nga pa bungol-bungol mo. Masalaan ka na ang imo nga sudan, pero lang pabo. Pabungol-bungol. Okay, so this song is Turagsoy for Lombayag ni Pirotski. This is a requested song. Okay, Annabelle Francisco Donoso is watching all the way from City Naluyan, Barangay Sapao, Mangas. Dito sa may talamnanan, ang Turagsoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpang, nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman, linagpang ko nga Turagsoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko nga Turagsoy, sa sabaw nagalangoy, ginlaktan, pagkitsang ginamos, ginamalhas, kami sang higop, ang iling sa
REMIXes. Okay, from Annabel Francisco Donoso sa may sitio ng Luuyan, Barangay sa Pao, Dumangas. Shout out ko no kay Junabel Donoso. Okay. Ako nga gwapa nga parente dira nga Miss Sapao 2024. Si Junabel Donoso. Shout out ang bongga-bongga kay Junabel Donoso dira sa may barangay Sapao, sitio ng Luuyan. Kag siyempre sa tanang mga Donoso family dira sa Pulupulibot nga perti sa pagkadamo. Okay, so just regards dira sa mga ato mga pamilya. Gag-enjoy lang gid sa paghataw-hataw dira no. May mga sound ka mo dira, pwede nyo makonect inyong mga whooper. Kay loud and clear ang audio naton in full and clear digital audio. Nagalagabong gid ang ato mga audio. Na pwede ka mo siyempre makasaot-saot. Okay, salamat once again kay Annabel Francisco Donoso. Kag shoutout ng bongga-bongga kay Junabel Donoso. This is a requested song. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, naman sa atong Facebook Live si Ronnie Donisa. Okay, salamat din sa pagtamwa.
The hottest, most in demand, and best looking DJs in the manga. Ladies, get ready for DJ Donoso the Third. Ang grupo mo! Wala is you kundi panglutkot lamang. Permi mo lang makita nagatuwag sa higatalan. Isang sa tindahan, sige, patay lubot lapang. Okay, para sa mga mahilig magtuwad-tuwad ng mga inday. Inday tuwad. Okay, medyo daw nag-bisyo ko ako ng live, no? Basi nag-bisyo ako ng internet. Basi nag-igod, nag-glitz-glitz ang niya nga pagtamwa, no? So, yun isang PLDT problema. Hindi niya akong problema. Okay, agwan tala na yan. It's 9:44. Okay, may pala pa minutos para mag-tawa-tawa. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Donoso the First. Come on, badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Yudi kakak. Dramulet gid. Ano utat mayan? Abaw! Gani inlihok ko si tatay, gamang initubi. Initutay mo
Painom kape, wala'y nini. Gani, inlihok ko si tatay. Nga mag-init tubig. You won. DJ you won, Brian. Gaga, damo giyapon bisita. Painom kape, wala'y nini. Gani, inlihok ko si tatay. Nga mag-alain. Okay, para sa mga mahilig mag-init, init tubig. Okay, ninyo kayo pagsugo si tatay niyo mainit tubig, ha? Kaya kung sugo nyo si tatay niyo nga mainit tubig, ang iambal mo, init tutay tubig. Pati joke. Sa mga open-minded lang, ha? Init tutay tubig. Kung anong inapanumdum nyo, hindi mo na ang butsiringon sa kanta. Open-minded lang kita. Okay, si Norman Didoroy, nagkakulukad lawgid na. Naintindihan niya ang init tutay tubig. Init tutay tubig. Doki man. Hindi lang pagdasigong amba, kaya daw medyo something not normal. Okay, si Annalisa Justness, nagatamo man sa itong Facebook Live. Salamat, Ged. Sa may barangay Hardin Dumangas. Salamat sa pagtamo. Okay, salamat kay Stephen sa pag-tamo sa ako na Facebook Live. Kag sa pag-click sang heart. Okay, si Stephen nagapangayos sa mga cellphone dito sa may Dumangas Public Market. Basta guban yung mga cellphone. Wala na nag-display mga guwapang may tsura. May bukang LCD. Guba ang battery. Wala nag-display. Dala lang kay Stephen dito sa may Dumangas Public Market. Kaya sigurado good as brand nyo yung cellphone pagbalik nyo. Salamat man kay Ervin Elnas. Ako niya pa rin hinablos dala sa may Metro Manila sa pag-click ng heart. Also si Hini Dialio. Ramer Dimawalaw si D.B. Pinuela Ibanez. Ang gwapang teacher sa Cayos National High School. Salamat sa pag-click ng heart. Bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang saja
Bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang fajar sekali. Bukan ATM saya. DJ Well is back. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay napapagod? Huwag kang maglalala, ako'y nandito na. Atid sa'yo ang buong na masaya. Halika magsabayan mo ako. Sumayaw, gumalaw, pinataw mo. Sumayaw, huwag kang gulo. Sundan mo lang ko. Tayo mag-disco. DMC, where you at the dance remixes. Tayo mag-disco. Okay, from Idol, Lombayag ni Pirotsky. Okay, good night sa tanan. Paghalong gig kamo permi. Kaya gainulan. Lain bi matiyag ko subong, Idol. Gatangkaso sipon ko. Lombayag ni Pirotsky nagahambal sa inyo. No hate, just love. Good night. Balibad. Bago na totoo nakapanibin ang commander mo. Balibad. Basta nagasako magtulog, isa na nabot ringon, may nagapanghaga. Diba? Okay, salamat once again Lumayag ni Pirotsky sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Hopefully magkinita kita kada gabi. Hopefully makalive ako kada gabi. Ay, next week medyo sa ako na ako niya kabuhi. Kaya masugod naman ako bakiro sa bata sang iban. Pero tinguhan ko makalive kada gabi para nga makakita man kita. No, para maka-enjoy man kita. Sasay mo na ito mga labay-labay. Doon kita makinita ay sa Facebook sa aton nga Dance Party Mixer. Okay, once again, ang last message ni Lumayag ni Pirotsky. Tanangin naton, no hate, just love. Good night. Laban-laban ang last niyang love. Ma-love na sa sumong. Ma-love Nick eh. Pati joke ah. Okay, salamat once again, Idol Lumayag ni Pirotsky. Okay, it's 9:58. Okay, manag-end ako, no? I think siguro 3 songs na kita. 3 songs na kita para nga maka-piyong-piyong man kita. Kaya makabalik naman buwas. Okay, last 3 songs na kita. Sundan mo lang ko. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco.
mag-disco. Tayo mag-disco. DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first is one badass DJ. Say yo. Get ready to get on the floor. Okay, this is gonna be my last song, no? So it's 10:04 na sa gabi. Okay, this is Dula Dula. Para sa may mag-ikol-ikol dira, no? So, okay, time ko na magpaalam. Salamat din sa nagupod kayo na sa ako na rin alas 8 sang gabi. Sa mga nag-send sila mga greetings, sa mga share sa ilang mga reactions, nag-share sa ako ng Facebook Live. Salamat, good. Okay, chiko bikon sino pa wala kumalawag na nag-share sa ilang reactions. Okay, do kompleto na, no? So, once again, sa nag-share sa ilang reactions, kag nag-share sa ako ng Facebook Live, so salamat, good. Kita buwas liwat sa gabi, no? Okay pa ako mag-live buwas, Okay, once again, good night, God bless. Kag according kay Idol Pirotsky, no hate, just love. Good night, God bless, and have a blessed Tuesday evening. Kag padalan kita siyempre pamati sa aton nga online audio streaming kag live streaming sa DMC Neto Japan. Kau punya si DJ Vic Donoso III. Once again sa the one and only Dance Mix Channel sa Dumangas. Ini ang DMC Neto Japan. Your number one choice. Good night. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. This is the mix of DJ Ruel. Memang kita salah dola. Kita salah dola. This is the mix of DJ Ruel.
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na, babakal kita para ag makuha na ka-discount. Ibakal, tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami sang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw, ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto mabakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Kapaloyo ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, napyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upod ta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double. Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.